Nais muling mag-develop ng low-cost housing si Delphine Lee matapos i-dismiss ng Regional Trial Court ang kasong estafa laban sa kanya at ilang opisyal ng Globe Asiatic Realty Holdings. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Lee na nais niyang muling magtayo ng mga abot-kayang pabahay para sa mga pamilyang Pilipino, lalo na sa mga lugar na kulang pa sa disenteng tirahan. Kung tatanggapin pa tayo ng pag-ibig, I like to start developing new projects at focus ako sa socialized housing. Yung 4PH na ipinupos ng ating presidente, alam mo, yun talaga ang market eh. Yan yung 90% ng ating merkado. Catering to the lowest economic sector. Yung mga minimum wage earner, yung mga tricycle driver, earning minimum wage 15,000, kayang-kaya nila yan. Socialized housing project. This time, kung papayag ang pag-ibig, I would like to start developing again. Aniya, mahalagang mabigyan ng oportunidad ang mas maraming Pilipino na magkaroon ng sariling bahay na may sapat na pasilidad. Nauna lang ibinasura ng korte ang kasong may kaugnayan sa umano'y ghost borrowers at 6.6 billion pesos loan mula sa Pag-ibig Fund dahil sa kakulangan ng ebidensya. Matatandaang mula pa noong 1994 ay kilala ang Globe Asiatic sa pagdevelop ng mga housing project para sa low at middle income families sa tulong ng Pag-ibig Fund upang gawing mas abot-kaya ang pabahay. Iginiit ni Lee na nais niyang maibalik ang kanyang kredibilidad at makatulong muli sa pagtugon sa kakulangan sa pabahay sa bansa sa pamamagitan ng mas maraming low-cost housing project. Ang focus ko na lang, liwanagin yung issue, ibangon yung pangalan ko, malaki na wala sa akin, billion. Pero mas matindi yung ginawa nilang damage sa reputation ko. Yun lang gusto kong baguhin kasi ayaw ko ipamana sa mga anak ko yan. Sa kanyang plano, kabilang ang Pampanga at iba pang lokasyon sa Luzon sa nais niyang makapagpatayo ng proyekto. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.